Hello mga kababayan, itong Kia Picanto, ayaw gumana tong ano ito? Ayaw, no? Pero yung tatlo okay naman. Okay naman po sa tatlo. Okay naman po sila. Okay, so ito lang ang problema, itong Yes. driver side. Okay, i-repair natin to. What's this? Tingin na natin tong Kia Picanto na 2016 model. I-repair natin yung motor. Ito yung hindi gumagana kanina. Testing. Okay na po siya. Sige. Ayun o. Ayos. Okay, so alright. Ano nyo nalaman tong pista natin, boss? Ay, sa nila sir. Sa Facebook po. Sa Facebook? Ah, ayos. Maraming salamat kay Facebook talaga. Ayos. Salamat sa Diyos. Okay na, boss? Okay. Gerard.